pagkakaroon ng isang pandaigdigang samahan ng mga bansa ay matagal na pangarap ni Pangulong Wilson. Sa wakas, nagtagumpay siya sa panghihikayat sa mga pinuno ng mga bansang aliado na maitatag at sumapi sa Liga ng Mga Bansa. Ang konstitusyon nito ay napapaloob sa kasunduan sa Brazil na may sumusunod na mga layunin. Maiwasan ng digmaan, maprotektahan ng mga kasaping bansa sa pananalakay ng iba, lumutas sa mga usapin at hindi pagkakaunawaan ng mga kasapi, mapalaganap ang pandaigdigang pagtutulungan at mapalaganap ang mga kasunduang pangkapayapaan. Naririto naman ang ilan sa mga nagawa ng Liga ng mga Bansa. Una, napigil nito ang ilang maliliit na digmaan sa pagitan ng Finland at Sweden noong 1920, Bulgaria at Greece noong 1925, at Colombia at Peru noong 1934. Pangalawa, pinangasiwaan nito ang iba't ibang mandato at pinamahalaan nito ang rehabilitasyon ng mga sundalo pagkatapos ng digmaan. Lingit sa kalaman ng Great Britain, France at iba pang bansa, ang ibang miyembro ng Allied Powers ay gumawa na lihim na kasunduan. Nagdesisyon silang hatiin na kolonya at teritoryo ng Central Powers. Formal itong naganap na mabuo ang kasunduan sa Versailles sa ilalim ng kasunduang ito na isagawa ang mga sumusunod na pangyayari. Una, nawala ang lahat ng mga kolonya ng Germany. Ibinigay ang mga teritoryong Posen, Kalurang Prusya at Asilesa sa Bago Republika na Poland. Ang Danzig ay naging malayang lungsod sa pangangasiwa ng mga aliado bilang mandato. Pangalawa, ang Alsace-Lorraine ay naibalik sa France. Habang ang ay napasa naman ng na pamamahala ng liga ng mga bansa sa loob ng labindimang taon. Pangatlo, ang Hilaga Schleswig ay binigay sa Denmark. Pangapat, ang hukbong sandatahan ng Germany sa lupa at sa dagat ay lubhang pinahina. Pinawasan nito ng marami at ang pinaglalakbay ang ilog ng Germany at ang kanilang mga partisipasyon sa anumang digmaan ay pinagbawal. Panglima, ang Kiel Canal at ang lahat ng mga pinaglalakbay ilog ay ginawang pang-international. Pang-anim, kumawa ng mga armas at ammunition ang Germany. Pang-pito, ang Germany ay pinapangako magbayad ng malaking halaga sa mga bansang napinsala bilang reparasyon. Ang layunin na magumawa ng kasunduang ito ay upang lubusang pilayin ang Germany nang hindi na ito muling magtangkang gambalain ang kapayapaan ng daigdig. Nabigo ang mabansa sa pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa daigdig. May dalawang pangunahing pangyayari na sumira mga na tiwala na makasapi ng liga na mabansa. Una, ay ang paglusob at pagsakop ng Japan sa Manchuria na teritoryo ng China. Dahil sa ginawang ito ng Hapones, sila ay binatikos ng Lighton Commission ng Liga. Ito ang naging dahilan na pagtiwalag na bansang Japan sa League of Nations. Pangalawa ay ang paglusob ng Italy sa Ethiopia noong 1935. Ipinagpalagay ng marami na ito na ang hulik paghamon sa kakayahan ng League of Nations sa tungkuling pagpapayapa. Naririto pa ang ilan sa mga kung bakit nabigo ang liga ng mga bansa. Una, hindi lahat ng makapangyarihan at malalaking bansa ay kasapi nito. Ang United States mismo ay hindi kasali rito. Noong una, ang Germany ay hindi pinayagan sumali pero pinayagan din sa bandang huli. Ang Russia ay sumali lamang noong 1934. Sa taong ito, tumiwalag naman ang Germany at ang Japan. Hindi makapagtatagumpay ang isang pandaigdigang organisasyon kung hindi kasama rito ang malalaking bahagi ng mundo. Dito na nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa unang digma ang pandaigdig.